Hi everyone. Yes. Hi everyone. Hi mga langga. Ngayon mag-unboxing tayo. I think hindi ako sure pero ito ay ang pang foot massage. Order by Dodong. Dahil sa sobrang hilig ko maglakad, minsan sumasakit yung paa ko. For example, naglakad ako ng 7 hours or even 6 hours. Sobrang sakit ng aking talampakan. Pero strange, hindi sumasakit yung katawan ko, kundi yung talampakan. Gala kasi. Ngayon buksan natin at tingnan kung maganda. 2.1 kilograms. Diba? Medyo mabigat. Habang nagbubukas tayo, magsha-shoutout tayo mga langga. Shoutout sa aking mga members, Carla's Treasures, yeah. Samot Sari, RG's Channel, That's Fine, ayan. Carla's Gold, Mi Amore Roma, Ars Salinda TV, ayan. Joseph Abis Food Trav, Carla's Loves, ayan. Fanny van der Vetering, Nuras Lavidas, Carlos Friends, Margaret TV, ayan, Peter and Virtue, Cleopis Angel, shout out, Limwell, Carlos Pan, ayan, Beth Merced, Lynn Random Videos, Arabilas TV, Kanslin, ayan, JC in James Canada, shout out, Desiree Marila, Rasik Dia, Chop in Carve, Honey Sabalande, shout out. Wala kasi, minsan kung sino na lang maalala ko, kaya minsan, ay, papel. Shout out also, yan, Queen 40 Vlogs. Aha, massage gun. Lagay muna natin dyan yung kahon. Ambisyosong unggoy, yan, Diana ko. Survivors Vlogs 2020. Alex Fidel TV channel, Darak Video Vlogs, Darak J. Pinoy Chill Vibes. Timbil Vlog, ayan, Arabnoy Kitchen. Hinuhulog. And also Mitchell Alvarado, Roger Bautista. Balak pag may kapag-chismisan. Sharon and Ras Manalo, shout out. Arlene. Ayan. Ay, paano na ito? Ba't ang hirap niya buksan? Sana wag ko masira yung box. Napaka-rough ko kasi. Hirap niya buksan. Ayun. And ay, may ano siya. May maliit na bag. So, pwede ko siyang i-hand carry or halimbawa pag nagpunta ako sa ibang lugar or nagbakasyon ako, pwede ko siyang dalhin. Kasi thank you sa sponsor ng aking massage gun, massage. Ayan. Shout out also Dragon Lady channel. Dayan Sings. Aha, may charger siya. Ano ito? Ah, pwede mo siguro siya palit-palitan ng ng dulo.
Kung ano yung kailangan mong gamitin. Kasi pang muscles yata siya. Pero kailangan ko lang siya sa sa paa, sa talampakan. Wala akong problema sa likod and so on. Yung talampakan ko, yun lagi kong nirereklamo. Ay, ang dami naman ito. Shout out also Lee Imperial. 1, 2, 3, 4. Parang may pang golf. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shout out also Ragno Updates. April Joy. Shing Robles. Ayan, shout out. G. Nabarty. Marina Malubay. Ah, para pala siyang baril. Para siya pang para siya pang drill. Pang drill. Pang drill. Pang drill. Okay. Hoy. Para saan ito? Tatak niya is Gobees. Gobees? Shout out also Gubang New Normal. I think so. Basahin nga muna natin. Kasi may mga mayroon siyang guarantee mga langga. Tingnan ko muna kung paano. How to use. I-assemble ko muna siya mga langga Then titingnan ko siya later kung i-try ko siya sa aking talampakan. Ayan, i-on po muna siya. I-on. Yan yung kanyang, yan, i-try natin sa aking talampakan. Kasi ito lagi yung masakit Ay, ang ganda. Ay, maganda. Kabila. O di, kahit maglakad ako maghapon, mayroon nang mamassage ng aking talampakan. Thank you for watching. Thank you.